to my video number 2. Ito po ako ngayon sa dati naming pinupuntahan na beach, pero ito na ang itsura ngayon. Bakit ganito nangyari? Na ng buhangin. Yan. Tapos puro bahay na. Dami. Oh. Ginawa na atang pier dito. So, pier. Araw. Buhangin ito. At ngayon, puro bato na. Why like this? Hindi ko alam na kung anong barangay na to. Araw puro buhangin ito, buhangin diretso. Ngayon puro bahay na. Bahay na siya talaga. Oh, nangyari. Tapos puro fish cages na rin doon. Doon sa... Hindi alam kung sinong nangyari niyan. Wala. So, oh, bago na. Bago na ang beach. Tayo dati nung araw puro buhangin ito eh. Buwan lang to, free. Ayun, puro bahay na. Puro bahay na. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.